Para sa nalalapit na pagdiriwang ng Labor Day, magkakaroon ng mega local and overseas job fair ang Peso Camsur na gaganapin sa Forte Sports Complex sa Barangay Cadlan Pili, Camarines Sur sa April 30. Aabot sa 28 na local agencies and companies ang lalahok sa nasabing job fair, habang 19 overseas agency naman ang inaasahang makikiisa sa aktibidad. Tinatayang higit sa 3,000 job vacancies ang bubuksan para sa mga aplikante. Bukas ito sa lahat ng job seekers at hinihikayat rin ang mga fresh graduate na samantalahin ang pagkakataong ito habang nagsisimula pa lamang sila sa kanilang career. Ayon sa pamahalaang palalawigan ng Camarines Sur sa pamuno ni Gov. R. Villaforte through Peso Camsur, layo ng programa na masiguro may maayos na trabaho ang mga Camarinense, maging sa karatig probinsya lalo na ang mga fresh graduate ngayong graduation season. As priority program ni Governor Elry Villafuerte, sabi niya nga ni Kayan, tulungan natin yung ating mga mag-graduate kasi sila yung mas nangangaipuning tabang ninhulita. Mga fresh graduate, ang eno talagang pwedeng itabang sa inda, makalan sinda sa decent jobs. Bukod sa mga trabaho, magiging one-stop shop din ang aktibidad para sa mga kailangang dokumento sa pag-apply ng trabaho. Kabilang dito ang pagkuha ng NBI clearance, SSS number, TIN, PhilHealth at Pag-ibig number. Layunin nito na mapadali ang proseso at mabawasan ang abala ng mga aplikante sa pagkuha ng mga requirements. Kaya tamang-tama, very timely, kaya makanda kita ning job fair on April 30, katakod man nga ni kang Labor Day celebration ta on May 1. So pinagsararo ta na ining celebration na kung sain career and career development itatakal taman po, and at the same time kaibanan ta itong mga other programs and services kang government partners para nga ni duman sa mga first-time job seekers, syempre kaipuhan ninda ning mga requirements like makuha ning SSS, PhilHealth number, Pag-ibig, NBI, TIN, birth certificate. So, saro yan sa mga basic requirements pag nag-a-apply ng trabaho. So, gigibuhan tayo ng one-stop shop para duman sa mga first-time job seekers ta. And at the same time, pwede ta din i-invite itong mga taga-ibang nearby provinces or municipalities na interested po mag-join di sa gigibuhan tang job fair. Samantala, maliban sa gagawing mega job fair sa April 30, magkakaroon din ng mga kaugnay na job fair sa iba't ibang lugar sa probinsya. Gaganapin ito sa bayan ng Minalabak sa April 21 at susundan naman sa April 22 hanggang April 23 sa Camarines Sur Polytechnic College sa bayan ng Nabua. Richin Boy, CSN.